Ayaw pa. Ha? Ayaw? Ayaw ba kayo? Ayaw pa. Baka hindi pa na ano yan nakapibig.
Ano, bumigay na? Hindi pa nga eh. Ayos ko eh. Naka-live na yan. Nakalive na. Hmm. Naka-on mo na. Ha? Naka-on mo na. Naka-on? Ayun na, mayroon na. Please connect or member drive on India. Oh, meron na. Kasi naka-off na siya. Ayun na. So, di ba? Hmm. Oh, yun. Sakto. Meron na. Okay na? Ayun o. Oh, oh, meron na, oh. What? Galing-galing dyan po lang. Huwag lumot, oh. Okay na, gamitin natin sa video, no? Itanggalin natin sa pagka-block. Block mo kasi. Galing-galing talaga ng dyan po mo, no? No? Oo ka dyan. Galing-galing dun sa puno. Magaling yun. Magaling siya. Pwede pa yung Galing-galing pa lang dyan po, eh. not down. Galing-galing pa lang yan, eh. Ayan ang ano natin. Ang tawag doon. Ano tawag doon, Paul? Gumana na net po. Paul, ano ang tawag doon, Paul? Dapat pag-aral kong dalawa pag marami tayo sila ng video. Oh, magbablog ka ako mag-vlog. Ako sila ng video. Si Bebe, marunong na si Bebe mag-edit. Wala nga. Si Bebe, natutuloy si Jan kung kay Bebe. Hindi ah. Oo, sa kanya. Nag-i-edit ko ng picture, eh. Diba, Bebe? Kasi mo sumagot. Kay ate po ka nga, di ba, nag-umpisa mo ito ako? Nung una, di pa ako lumagkat eh. Di ba? Siya nga nagturo sa'yo, di ba? Mag-edit. Oh. O ngayon, mas magaling ka pa? Ah, hindi pala eh. Ay, naku, ano ko yun? Ah, manadugay na. Uy, wala na yung like, but nilagay ko kasi sa bana. Lumabas kasi yung mga ano yung, iba, nakita ko lumabas yung mga ano, di nakita mo kaya doon sa may ad moderator. Nakita ko yung mga pangalan, si mama nilagay ko ng jacket. May ano, kaya andun yung pangalan. Lahat ng di nakita mo, ito. Eh di mga moderator na yun kasi may jacket niya. Tapos si Nightbot, nilagay ko din siya dun sa ano, moderator. Ah, kaya ganon. Hmm. Kaya mo okay na siya. Galing-galing mo. Ang init-init naman. May pasok pa rin. Pasok ako. Bakit ganyan? Ako sa TV. Hindi. Ano siya? Yung, ano ba? Black and white. Kung may itim eh. Hindi. Black and white yung ano. Yung picture mo. Lipat natin. Color. Oo nga no. Oo. Aha. Iba talaga eh. Kanina iba. Meron lang yan. Kasi ito, paano ito alisin na? Alisin mo ito. Yan. Black and white. Yan. Ang kulay ba? Black and white na unang tao. Cool pa yun. May ilaw eh. Hindi ko alam. What happened? Ayan.
Yun. Nangyari po. O, ba't madilim dyan? Wala yan, ano yan. Ano, mayroon mo. Wala. Wala. Wala nagbaba. Parating. Wala. Wala. Walang dumating. Mayroon na, Paul? Kita na, Paul? Hindi pa kita na. Bakit di gumana dito? Ba't sa'yo hindi gumana? Hindi yung ano. Ba't dito gumagana man, oh? Andyan? Baba? Baba? Night boat. Dito wala. Hindi mo Ayan makikita. na, oh, ayan na, oh. Ayun na. Waray pa, Paul. Hoy, hoy, pa. Wala pa. Ah. Ibig. Hindi ko maglalabon ng mga kapo. Wala sa Mercury. Hindi mo sa pizza. Ang Mercury.
hindi, ano, dapat ba lalabas yung parang dapat may sasagot sa network. Salamat sa parang. Bakit wala? Walang ganun. Meron yan. Sabi lang yan, ganun. Anong nakalagay? Salamat sa... Ano nakalagay mo? Ano? Wala eh. Dapat lalabas yan. Ito. Ay naras eh. Parang pa rin. Tignan mo nga, ano ba yung mga command? Kuman. Para makita. Ano nakalagay? Please connect to your member to the cloud. Got invalid channel ID bananas present or back. Ganun nakalagay. Please connect. Ano talaga? English cooking? Sige, hindi namin ano. Pag sinabi mo yung kabisaya, saka siya nagaan mo. Kahit na kahit. Ano? Ano ko lang? Galing ako lang yung Pinin. Bakit ako ito? Sino? Pin? Pinin mo? Kaya na. Kala ko nagito nga pin eh. Dapat hindi member nilagay natin, no? Pwede, baguhin mo. Kahit mga hindi member. ulitin na lang yun. Again, please connect to our Hindi member. my friend